O, oh, tabi-tabi! Sigaw ng lalaking may maskuladong katawan habang buhat-buhat ang malaking katawan ng buong baboy. Isa lamang kargador si Gideon. O, oh, Gideon, Heto ang 200. Tama na yan para may pangkain ka. Sabi ng matandang may-ari ng pwesto. Doon niya binagsak ang baboy na dala. Ah, uh, sige, Aling Mercy. Salamat nakangiting pa sa salamat ni Gideon. Nang malayo na ang matanda, may lumapit sa kanya dalawang bata, si Saulo at Toyang. Magkapatid ang mga ito na palagi niya nakikita ang pakalat-kalat sa buong palengke. Ano yun kuya? 200? Palatak ni Saulo sa kanya. Bakit? Okay nito kaysa wala. Sagot niya. Eh kuya Gideon, ni hindi nga iyan makakabili ng isang t-shirt man lang para makapagpalit ka na ng damit mo. Sabat din ito yang. Uy, nakakabili naman. Yung ukay-ukay nga lang. Meron dun sa kaya ni Aling Ason. Kontra ni Saulo. Nako, kayo talaga. Hayaan nyo na. total okay pa itong suot kong sando. Ang mabuti pa, bumili tayo na makakain dun sa karinderya ni Aling Bebang. Itinuro niya ang karinderiya at inakbayan ng dalawang bata habang naglalakad patungo sa karinderiya. Naiiling na lang ang magkapatid na Saulo at Tuyang kasi sobrang bait ni Gideon. Kahit na alam nito na mababa masyado ang ibidibayad ng mga taong humihingi ng serbisyo niya, pinagbibigyan na lang ni Gideon ang mga taong iyon. Para sa kanya, ang kumita kahit na malikit na halaga sa araw-araw ay ipinagpapasalamat na niya sa puong may kapal. Eko eh, kuya Gideon, saan ka ba kasi talaga galing? Sa kanapansin ko matagal-tagal ka na rin pong narito sa lungsod at sa palengking to. May kamag-anak ka ba rito? Tanong ni Saulo, ito ang batang una niyang nakilala sa pamilihang iyon at naging kaibigan. Bahagyang tumunog ang labi ni Gideon bago sinagot si Saulo. Ah, wala. Ang totoo kasi niyan, mag-isa na lang ako sa buhay. Yung mga magulang ko, hindi ko na lang kung nasaan. Yung lolo ko naman na siyang nagpalaki sa akin ng tag-alaga. Namatay na nung nakarang taon. Nabasama ako sa isang lalaki na taga Maynila. Nadalaw sa probinsya namin. Nang malaman niyang wala na akong pamilya, inaya niya ako. Kaya lang, pagsampa namin dito sa Maynila, nalaman ko masamang tao pala siya. Kaya ang ginawa ko, tinakasan ko siya. Kwento pa niya habang kumakain sila. Natawa siya nang makitang nakanganga ang dalawa habang nakikinig sa kaniya. Ay, sorry Kuya Gideon, namangha kasi kami sa kwento mo, pero naawa rin. Ay eh kasi kami ni Kuya Saulo, may magulang pa naman, kaya lang salbahe ang tatay namin. Palagi niyang binubugbog si nanay, kaya yun, napuno na si nanay nilayasan kami. Malungkot na tugon at kwento rin ni Tuyang. Ganun ba, Tuyang? Ayos lang yun. Balang araw, bakikita mo rin uli ang nanay ninyo. Sabi ni Gideon. Hindi na siguro. Matagal nang wala si nanay. Baka nakalimutan na kami nun. Malungkot ring sagot ni Saulo. Gusto ninyo ipahanap natin ang nanay ninyo? Nakangising sabat ng isang babae. Sabay-sabay pa silang napalingon sa dalaga. Maganda ito. Nakabistida ng bulaklakin at nakasombrero na parabang nasa hasyenda. Sino ka po? Sabay pang natanong ni Saulo at Toyang. Ah, ako ba? Isa ako magandang detective. Nakangising sagot ng dalaga. Ako nga pala si Mearna. Mayaman, maganda, at isang detective. Dagdag pa nito sabay na ibinuka ang mga kamay. Pero nagulat ito nang biglang tumayos si Gideon. Tara na mga bata, alis na tayo. Baka may magpabuhat pa doon sa palengke. Wait! Nabulalas ng babae nang makitang tumayo na rin ang dalawang bata. Ang sama nyo! Kadarating ko lang tapos bigla kayong aalis? Eh, Miss Detective, kailangan pa namin magtrabaho. Wala kaming oras na makinig sa mayaman maganda at isang detective. Alata naman kasi na, niloloko mo lang kami. Sagot niya sa dalaga. Aba, grabe ka ha! Isa kang certified lalaking suplado judgmental. Hindi ako makapaniwala na may lalaki pang katulad mo. Sagot rin ng babae. Pero hindi na niya iyon pinansin Umalis na siya at ang dalawang bata ay nagtatakbo rin palayo sa dalaga. Naiwang na at nakasimangot ang babae. Kuya, kuya, ang weirdo niya no? Akalain mo sasabihin yang isa siyang detective? ay eh, yung ibang detective sa na nababasa kong comics, hindi naman ganun eh. Ba't ganun siya? Nagtataka pang tanong ni Saulo. Eh kasi nga, manluloko lang yung babaeng yun. Lumayo tayo sa kanya, hindi ko siya gusto sabi ni Gideon bagay na ipinagtaka ng dalawang bata ngunit hindi na kumibo ang mga ito habang naglalakad pabalik sa pwesto nila kanina natigilan si Gideon dahil nakita niya na naroon na ang anak ng isa sa may-ari ng mga pwesto sa palengke nakangisi at masama ang tingin sa kanya oh narito na si tagabuhat ng mga baboy bulalas nito o nga ano Magkano lang kinita mo buhat sa pagkakarga ng mga kakatayang baboy? Kaya pala nangangamoy na rin dito sa paligid. Sabat ng isa pang lalaki. Mga bata, alis tayo. Sa iba na lang tayo pumuesto. Sabi niya na ibinaling ang sarili sa mga bata. Hoy! Sigaw ng lalaki na alam nilang pinuno. Hindi mo ba ako nakikilala? Ako si Giovanni. Ako ang siga sa lugar na to. At ikaw Dalawang linggo na kita nakikita rito sa lugar namin ah. Bagong salta ka lang naman, di ba? Tanong pa nito. Oo, pero may permiso naman ako. Sa kaysa pa, gusto ko lang din naman makatulong sa mga may pwesto. Alam kong kailangan nila ng bubuhat sa mga kakatayang karne. Kung magbigay sila, nabapasalamat ako. Kung hindi naman, ayos lang din. Sagot niya. Ah, ganun ba? Eh, para ka palang santo sa kabaitan. Baka naman pwedeng ibigay mo na lang sa akin ang ibinabayad nila sa'yo. Para pati kami nakakaranas ng kabutihan mo. Hindi ba mga kasama? Sabi ni Giovanni, sabay baling sa mga kagrupo nito. Ano? Bakit ko naman gagawin yun? Alam ko naman na ipambibili nyo lang ng bisyo. Aba-aba, sumasagot. Giovanni, mukhang kakalabanin ka. Bigwasan na yan! Sabat ng kasama nito. Oops, bawal yan. Sabay-sabay pa silang napalingon sa si isang babaeng nagsalita. Napakunot ang noon ng mga kalalakihang gustong mambuli sa kanya. Ah! Si Miss Detective! Bulalas dito yang. Naku, na kayo. Siya ang kaibigan naming si Miss Detective. Alam na ninyo siguro kapag sinabing detective, hindi nagpapatalo. Bulalas din ni Saulo. Mga bata, ano ba kayo? Tara na, mas mabuting umibusa lang tayo sa gulo hindi mabuti makipag-away sa walang kwentang dahilan. Tatalikod na sana si Gideon, ngunit galit na nahablot ni Giovanni ang balikat niya. Ah, ganun ba? Etong sayo! Tapos ay inundayan siya nito ng malakas na suntok, ngunit kakatuwang na ilaga naman iyon ni Gideon at kamuntik ng masubsub si Giovanni sa lupa. Nang makabangon ito ay mabangis ang tingin na lumapit kay Gideon. Giovanni, huwag tayo magaway. Hindi maganda na nakikita tayo ng mga bata na nag-aaway. Sabi pa niya sa laki habang kinukwelyuhan siya. Habang nagaganap ang kanilang away, inalayo ni Mirna ang dalawang bata sa lugar na iyon. Paano na po si Kuya Gideon? Baka mabugbog siya ng grupo ni na Giovanni. Tanong ni Tunyang habang nag-aalalang natingin pa sa kinaroroonan ni na Gideon. Oo nga po, kawawa naman si Kuya. Segunda si rin ni Saulo. Hayaan na ninyo kuya nyo. Kaya na niya yon. Ang lakas niyang bumuhat ng isang buong baboy, di ba? Eh yung mga iyon, tao lang naman at patpatin pa. Hindi nila kayang kuya Gideon ninyo. Sagot ni Mirna. Mula sa kalayuan ay nakatayo lamang ito at tila nag-e-enjoy na nakatingin sa mga naglalaban. Ate Detective, bakit po masaya ka pang nakatingin sa mga lalaking nag-aaway? Sa kalahat sila, binabalibag ni Kuya Gideon Ayaw nga ni Kuya na makipagbasag ulo pero pinipilit nila si Kuya. Ang sama nila! Tuyang, ganyan talagang buhay dito sa mundo. Minsan kahit na ayaw natin gawin ng isang bagay, may mga nakakainis sa tao ang pipilitin tayo na gawin ang ayaw natin. Katulad nila, sagot ni Mirna. Naya-maya, nakita nila ang dumada ang mga pulis mobile at tumatakbong nilapitan sila. Lahat sila ay hinuli ng mga pulis at dinala sa police station para pagpaliwanagin. Ano? Kayo na naman! Ang gugulo niya talaga! Sabi ng police officer. Eh sir, hindi ko naman talaga gusto makipag-away. Kaya lang pinipilit nila ako. Sabi ni Gideon. O talaga? Ibig sabihin ba kami ay nagsimula ng gulo, Gideon? Nakataas ang isang kilay na tanong ni Giovanni. Boss, kilala mo naman ako, di ba? Isa ako sa mga anak ng may-ari ng palengke. Baling pa ni Giovanni sa polis. Hello sir, I am attorney Mirna Suarez. Ako ang abogado ni Gideon. At may mga testigo ako na walang kasalanan ng kliyente ko. Bigla na namang sumulpot si Mirna sa kalagitnaan ng usapan. Napakunot na naman ang noon ng mga kalalakihan. Sino ka ba? Ba't palagi kang sumusulpot? Naiinis sa tanong ni Giovanni hindi kasi nito gusto na parating may nagtatanggol kay Gideon. Isa nga kong abogado. Mahinang sagot lang ni Mirna. Ano? Abogado? Kanina chief ang pakilala niya. Detective siya. Sabi ng isang lalaki. Ah basta, pareho yon. Detective at abogado. Pareho naming alamang batas. Kaya manahimik kayo. Kundi sasampahan ko kayo ng maraming kaso. Kuhang-kuha sa video ko kanina mga pangyayari kitang-kita na kayong naunang umaway kay Gideon. Ginusto niya kayong iwasan, pero ginawa ng lahat para labanan niya kayo. Malinaw na self-defense ang ginawa ng kliyente ko. Iginagalaw pa ni Mirna ang ulo nito at ngumuso pa habang sinabi ang pagtatanggol kay Gideon. Oo, sige. Dahil may ebidensya, pwede ka nang umuwi, Gideon. At kayong lima, maiwan kayo dito sa presinto. Sabi ng polis. Nang makalabas na sila ng presinto, agad na kinausap ni Gideon si Mirna. Hindi niya kasi gusto ang ginagawa nitong bigla-bigla nalang pakikialam sa buhay niya. Teka nga, sino ka ba? Bakit ka ba nakikialam? Sa kasabi ko layuan mo kami, hindi ba? Wala akong balak makipagkaibigan man lang sa isang katulad mo. Magkasalubong ang mga kilay na tumingin siya kay Mirna habang nagsasalita. Napabuka ng bibig ang dalaga. Habang sinusundan siya ng tingin, paano ay hindi na niya inintay ang isasagot at mga paliwanag ni Mirna. Aba! Hoy! Lalaking naknaka ng pagiging judgmental! Ikaw na nga tinulungan ko! Ikaw pang galit! Palatak din ni Mirna sa kanya habang sinusundan siya sa paglalakad. Ano? Paano ako naging judgmental? Taas ang isang kilay na tanong niya. Hindi ba? Una, sa halip na magpaliwanag ka. Ano? Hindi. Nagagalit ka ba yata sa akin tumulong na ako at nang bala sakit sa'yo at isa pa naawa awa ko. Isa pa yan, ayoko kasi nang kinakaawaan ako. Kaya kung pwede, wag mo na akong susundan. Alam ko eh, nung nakarang araw pa ako sinusundan, akala mo siguro isa akong pulube na nangangailangan ng limus at awa mo. Seryoso niyang sabi sa babae. Naiiling na napatigil si Mirna habang nagtatakas sa mga sinabi niya. Ha? Huh? Ano raw? Ako? Matagal ko na siyang sinusundan? Paano niya nasabi? Nagtatakang tanong nito sa sarili. Kaya mabilis na naglakad si Mirna para mahabol si Gideon. Teka nga muna. Nagkakamali ka. Sigaw niya sa bayhila sa isang braso ng binata. Ano ba? Mister, mali ka ng akala. Pakaakala akala mo ikaw ang sinusubaybayan ko. Nagkakamali ka. Hindi kita sinusundan, oh. Eh kung ganun, bakit palagi kang nakasunod? Tanong niya sa dalaga. May hinahanap akong tao. Sabi ko nga isa akong detective. Nagkakataon lang na nakikita mo ko. Wala akong masamang hangarin. Saka nagkataon lang na pinagkukrus ang landas natin. Kaya sana, wag mo akong pag-isipan ng masama. Sabi ni Mirna. Okay, sige. Pero tigilan mo ng kakasunod mo sa akin. Pwede? Matapos sabihin yun, ay tinalikuran na niya ang dalaga. Napailing na lang ito dahil sa kasupladuhan niya. Hindi naman sa ayaw ni Gideon talaga sa dalaga. Kaya lang, ayaw niya makipaglapit sa isang babaeng alam niyang imposible naman niyang makasama. Para sa kanya, hindi normal na magkaibigan lang ang isang lalaki at babae, kaya hanggat maaari ay umiiwas siya. Kinabukasan, bumalik na uli si Gideon sa palengke. Alas tres pa lang ay naroon na siya at nag-aabang ng mga may-ari ng pwesto na magpapabuhat Meron ding mga mamimili na kung minsan ay nagpapabuhat ng mga ipinamili ng mga ito. Ate, buhat, ako na lang po. Hindi ako nagpipresyo. Alok niya sa isang babae na inakala niyang mamimili lang. Talaga? Pakibuhat naman itong mga pinamili ko. Sa palengke, papunta roon sa pwesto na yon. Magtitinda kasi ako ng isda, kaya marami pang banyera bandaroon. roon. Itinuro pa ni Mirna ang pwestong nakuha nito sa palengke. Ikaw na naman! Hindi mo ba talaga ako titigilan? Naiiling na tanong niya sa dalaga at hindi sinunod ang sinabi nito. Ano ba? Kayo lang ba ang pwede magnegosyo sa lugar na to? Nabakante ang pwesto at gusto kong magnegosyo. Masama? Nanlalaki ang mga mata na sabi ni Mirna. Napahawak pa ito sa bewang. Bakit dito pa? Sabi ko layuan mo ko, hindi ba? Masungit na sabi ni Gideon. Abay, antipate ko ka talaga, no? Sino bang may sabi na ikaw ang dahilan ng pag-upa ko ng pwesto? Mayaman ako at maraming pera. Kahit saan ko gusto, pwede. Bulalas ni Mirna na naiinis na sa kanya. Kung ayaw mo, diwag, Tatawag na lang ako ng ibang kargador. Dagdag pa nito. Okay na. Ako nang bubuhat. Basta, siguruhin mo na hindi mo ko guguluhin na. Sabi pa niya. Tapos ay binuhat na ang lahat ng mga benyera na puno ng isda. Pagdating sa pwesto, Nagulat siya na naroon si na Saulo at Tuyang sa pwesto niya. Si Tuyang ay nagsasalansa ng mga gulay at prutas. Samantalang si Saulo ay naglalagay ng mga yelo sa lamesa. Nalinis na rin ng mga ito ang pwesto. Oh, anong ginagawa ninyo riyan? Gulat na tanong ni Gideon. Siyempre naman kuya, nagkatrabaho. Sabay pang sagot ng dalawa. Ano? Bakit? Oh, bakit na naman ba mister? Bawal ko rin bang kunin ang dalawang bata? Kaysa naman nagpapagalagala sila rito sa buong palengke at namamalimos. Bakit hindi na lang sila sa akin magtrabaho? Nakataas pa ang kilay na tanong ni Mirna. Aling Mirna, salamat po kasi tinanggap po kami rito. Salamat po. Nakangiting sabi ni Tuyang. Nako Tuyang, atin na lang. Grabe naman yung aling. Lakas makatanda. Bulalas ng dalaga. Yung style kasi ni Mirna ay tila badonya at may pagkataklesa. Isang bagay na kinaiilingan ni Gideon. Ah, ganun ba? So masaya naman kayo. At sa tingin niyo mas okay na narito kayo. Nag-aalala niyang tanong sa mga batang kaibigan. Oo naman po, kuya. Salamat na rin kay ate detective. Oops, mga bata. Secret lang natin yon. Baka mamay may makarinig sa atin. Sige kayo. Baka bigla na akong makidnap nakangising sabi ni Mirna sa mga bata. Kaya natakpan ng na mga ito ang bibig. Tigil na natawa si na Mirna at Gideon sa ginawang iyon ng mga bata. Simula noon ay hindi na nga rin napigilan pa ng Gideon ng sarili na mapalapit sa dalaga kahit na nga ayaw niya. Araw-araw silang magkasama. Pagkatapos ni Gideon na magbuhat at magkarga ng mga kakatayang karne ng baboy at baka sa palengke, ay dumediretso na ito sa pwesto ng dalaga para voluntaryong tumulong. Oh, tingnan mo nga naman si Miss Detective daw ko no. E eh, palingkera lang din naman pala. Ano, nakapagbigay na ba kayo sa amin? Tanong ng sigang si Giovanni. Kasunod na naman ito ang apat pang lalaki na alipores nito. Alam mo ikaw, nakakatuwa ka. Habis mong mangikil ng pera no. Trabaho ng tamad yan eh. Kapag ako hindi nakapagpigil. Mariing na ibagsak ni Mirna ang hawak na kutsilyo dahil naglilinis ito ng isda ng oras na yon. Ano? Eh papahuling mo naman kami sa pulis. Alam kong ikaw ang tumawag ng pulis nung binugbog namin si Gideon. Mariing sagot nito sa dalaga. Hoos. Oo na nga, sige na. Kasi nakikita kong lahat kayo matatapon sa kalye. Dapat nga magpasalamat ka pa sa akin. Kasi hindi kayo nabugbog ng dahil sa mga pulis. Maangas ding sagot ni Mirna. Abot may topak ka babae ka. Pasabi-sabi ka bang abogado ka nitong si Gideon? Sinasabi ko na kalukuhan lang lahat. Giovanni, Tumigil na nga kayo. Magtrabaho naman kasi kayo ng patas. Hindi yung panay pangingikil ang alam nyo sa buhay. Sabat ni Gideon. Ito ang tandaan niyong lahat. Lalo ka na Gideon. May araw ka rin sa akin. tung sabi sa kasila iniwan. Oo na. Pero yung araw na yan, tandaan mo lulubog rin yan. At isang araw, hindi na makikita. Pasigaw rin sabi ni Mirna. Tapos ay nagkatawanan na lang sila ni Gideon. Ayos ka rin no? ang tapang mo talaga. Siguro detective ka talaga. Tama ba? Tanong ni Gideon sa kanya. Well, pangarap ko lang. Kaya lang simula na makita kita, ikaw na lang ang sinundan ko. Hindi na ako naging interesado sa pag-iimbestiga. Sa sinabi ng dalaga lalong namula siya, hindi niya akalaing sasabihin ito ang bagay na iyon. Parang sira. Namumula pa rin na naibulong na lang ni Gideon. Nang gumabina ay tinulungan na rin niyang magsara dalaga. Hanggang sa maiayos na nilang lahat ang panindang na iwan. Okay na yan, tara na. Sabi ni Mirna. Ah, siya nga pala. Eto mga bata, iuwi ninyo sa bahay ninyo para may pangulam din kayo. At ito pa, ang sweldo ninyo ngayong araw. Sabi ni Mirna. Ate Mirna, salamat po. Kundi po dahil sa inyo ni Kuya Gideon, Baka po palaboy pa rin at namamalumos pa rin kami ni Kuya Saulo rito sa palengke. Sabi ni Tuyang. Oo nga po, tama ang kapatid ko. Pagsang-ayon din ni Saulo. Kayo talaga? Ang babait nyo kasi kahit na may problema kayo sa buhay. Hindi nyo iyon ginagawang dahilan para magalit sa mundo at gumawa ng masama. Bilib ako sa mga katulad ninyo. Tara na, yun ang kotse ko. Ihahatid ko na kayo. Itinuro pa ni Mirna ang sasakyan nito sa di kalayuan nanlaki naman ang mga mata ng dalawang bata. Nang nasa kotse na sila ay agad na sumakay ang dalawang bata sa passenger seat ng kotse. Tapos sigid Gideon sa katabi ng driver. O oh, tara na, mag kayo ha? Paalala pa ni Mirna. Wow ate! Ang galing, mayaman ka pala talaga kasi may kotse ka! Tuyang, sinabi na nga niya na mayaman siya at maganda. Sagot agad ni Saulo. Siya naman ay napapatunghay na lang sa tatlong mga tao na kasalukuyan niyang itinuturing na pamilya. Wala siyang ganon kaya ang mga ito na ang pamilya niya. Habang nasa biyahe ay natahimik silang lahat. Kaya nagpatugtog na lang si Mirna para mawala ang katahimikan na namamayani sa kanilang lahat. Ate, doon na po kami. Naituro ni Saulong isang kanto ng iskinita. Aha, dyan na pala kayo. Sige na, babay na. Bukas uli ha. Sabi ng dalaga, habang kumakaway sa dalawang bata na bumaba sa kotse nito. Nang sila na lang sa loob ng sakyan, lalong naging awkward. Ikaw, saan ka? Tanong ni Mirna. ako. Ibalik mo ako sa palengke. Mahinang sagot ni Gideon. Bakit? Saan ka nakatira? Sa palengke lang ba? Tanong ni Mirna. Oo. Kung saan-saan Kung saan may masisilungan? Sagot ni Gideon. Nang makita niyang nakatitig lang ang dalaga sa kaniya, alam niyang naaawa ito sa kanya. Isang dahilan kung bakit ayaw niyang mapalapit sa dalaga. Huwag mo akong titigan ng ganyan. Kaya ayaw ayaw mapalapit sa isang maganda at mayamang detective na katulad mo. Mahina at pagak siyang natawa. Pilit namang iniiwas ni Mirna ang tingin at sa kabilang dako pansamantalang ibinaling ang tingin upang maikubli ang nagbabadyang luha sa mga mata. Sorry, hindi ako naaawa sa iyo ah. Pero ipagtatapad ko na ang totoo. Hindi naman talaga ako detective. Para lang akong batang nangangarap na maging detective. Ha? Bakit? Napapatanga na tanong ni Gideon. Ang kuya ko at ang pamilya ko, detective. Idol ko sila pero... Ba't ka natigilan? Nagtataka niyang tanong. Wala na kasi akong kasama palagi sa mansyon namin. Para akong prinsesa na ikinulong sa hawla. Kaya ayun, naisipan kong sundan si kuya Nalaman ko na naglalagay siya sa palengking yon. Hindi ko alam kung sinong sinusubaybayan niya. Hanggang sa nakita kita. Natuwa ako sa'yo. Ang lakas mo kasi. Araw-araw umaga pa lang ang dami mo nang nabubuhat na kakatahing baboy. Sa halip tuloy na si Kuyang Atopagan at sundan ko, hindi ko na malaya na ikaw na palaging pinagmamasdan ko. Siguro mga isang linggo na yon. Buong pagtatapat ni Mirna sa kanya. Ah, uh, ang araw na nakita mo ko. Yun ang unang araw ko dito sa Maynila naghanap agad ako ng magagawa ng sumampa ako sa palengking to. Mula nun, ganun ang ginagawa ko. Tapos sa gabi, naghahanap na ako ng bakanteng lugar na masisilungan. Sabi niya, Pwede ka sa bahay ko. Bulalas agad ni Mirna. Ha? Ah, uh, eh. Hindi ko yata matatanggap ang alok mo. Makakahiya naman. Sabi niya. Pero Gideon, halos isang buwan na tayong magkakilala ni na Saulo Toyang. Alam kong mabuti kang tao Meron ako na apartment. Kung gusto mo, ikaw na lang doon. Ako naman uuwi na sa bahay namin. Diyan lang sa malapit na kaya po charge. Ha? Wag na! Sanay naman ako matulog sa ilalim ng mga overpass. Okay lang ako. Ayoko sa sinasabi mo. Buong pagtanggi niya sa sinasabi ni Mirna. Kakainis ka naman? Paano kung makita ka ng mga kagrupo ni Giovanni? Alam mo namang trip ka nila. Okay lang din sa inuupahan kong apartment. Hindi naman mamahalin yon. Sige na, Huwag ka mag-alala. Hindi kita pupuntahan doon ng ako lang. Giit ni Mirna. Hindi naman sa ganun. Nakakahiya. Ayaw ko kasi nang kinakaawaan ako. Sabi niya. Isa pa, huwag ka maging mabait sa akin. Kasi nahuhulog ako sa'yo. At ang itsura ko hindi na sa tulad mong mayaman. Sabi pa nito. Bumuntong hininga na muna si Mirna bago muling tumingin sa kanya at nagsalita. Gideon, alam mo bang magkaibang salitang awat awa at malasakit? Seryosong tanong ni Mirna. Napatingin lang siya sa dalaga. May sinasabi sa kanya ang dalaga na alam niyang may katuturan naman. O, oo, oh, alam ko magkaiba nga yun. Pero para sa akin, ayoko maging pabigat sa ibang tao. Sagot niya at tinangkang bumaba na lang ng kotse. Wag, ihahatid na kita. Malayo pa rito ang palengke. Kung ayaw mo, hindi na kita pipilitin. Sabi ni Mirna, tapos ay pinaandar na nito ang kotse. Inihatid nga siya ni pa balik sa palengke ng Divisoria. Pagdating doon ay bumaba na si Gideon. Sige, salamat. Huwag kang mag-alala. Ayos na ako. At salamat sa malasakit mo. Hindi ko yan makakalimutan. Sabi pa niya sa dalaga na alam niyang nagmamalasakit lang. Para namang huling kita na natin. Mag-iingat ka at sasabihin ko sa'yo na gusto pa rin kita. Kahit na ano ka pa, tandaan mo yan. At dahil magkibigan na tayo, hindi kita tatantanan. Nakangising sabi ni Mirna at binaril pa siya ng daliri nito. Nang makaalis na si Mirna, naglakad siya sa gilid ng kalsada pabalik sa underpass na parati niyang tinatambayan. Ngunit napatigil siya sa pagakbang nang makita ang tatlong lalaki na alam niyang alagad ni Giovanni. Kumusta ka na agad yun? Ano, wala na ba yung tagapagtanggol mong babae? Para kang bakla. Nagtatago sa sayang ng isang babae. Ngayon wala na siya. Paano ka na ngayon? Nakangisi ang mga lalaki habang tinitingnan siya. Naglabas pa ng isang balisong ang isa sa mga ito. Hindi pa nagtatagal ay nakita na niya na marami na ang mga lalaking sanggano na inutusan yata ni Giovanni na tambangan siya ng gabing yon. Tila gusto niyang magsisi na hindi pa siya pumayag sa gustong mangyari ng dalagang nagmamalasakit lamang sa kanya. Nang sugurin siya ng mga ito ng sabay-sabay, nakalaban pa siya. Kaya lang nahawakan siya ng mga lalaki sa kanyang mga kamay kaya nawala na siya ng chance ang makalaban pa. Hanggang sa sugurin siya ng lalaking may hawak na patalim at sinaksak siya sa tagiliran. Kitang kita niya ang pag-agos ng dugo mula roon at tuluyan siyang napaluhod sa lupa. Tara na! Baka may makakita pa sa atin sa pagtodas natin kay Gideon. Tara na! Ulit pa ng lalaki. Lahat sila ay isa-isang tumalikod kay Gideon habang naiaangat pa niya ang isa niyang kamay habang nakahawak naman sa kutsilyong nakatarak sa kanyang tagiliran ang isa pang kamay. Hanggang sa nagdilim na ang kanyang paningin at tuluyang lumagpak sa lupa. Habang nakapikit, lumarawan sa isipan niya ang mukha ng dalagang si Mirna na tinanggihan niyang tanggapin ng alok na tulong. Nasabi niya sa isipan niya ang salitang, Sayang, kung alam ko lang na ganito ang mangyayari sa akin, hindi ko na sana siya tinaboy palayo sa akin. Kung may isang pagkakataon pang ibibigay sa akin ng Diyos, kahit na hindi bumaligtad ang mundo ko at hindi umaman. Hindi na ako matatakot na mahalin ka, Mirna. Sambit niya habang unti-unti nang nawawala ng malay. Nagmulat ang kanyang mga mata na isang puting kisame ang nakikita niya. Bahagya niyang iginalaw ang kanyang ulo at ang ilang daliri sa kamay. Nagulat ng isang tao at nampabangon ito mula sa pagkakasubsob sa gilid ng kama. Gideon! Gising ka na! Sa wakas, gising ka na! Tumayo ng tuluyan si Mirna upang tumawag ng doktor at nurse. Ilang sandali lang at naroon na ang mga ito. Dok, kumusta na po siya? Tanong ni Mirna, nakitang kita ang pag-aalala para sa kanya. Huwag ka nang mag-alala, ayos na siya. Nag-normalize na mga vitals niya. Mabuti na lang talaga at nadala mo siya agad dito sa ospital. Narinig niyang sabi ng doktor. Ah, Mr. Gideon, under observation pa natin ang patuloy mong paggaling. Medyo maraming dugo ang nawala sa iyo. Mabuti na lang at natulungan ka agad ni Mirna. Baling ng doktor sa kanya. naluluha naman siyang napatango sa sinabi ng manggagamot. Sige, tawagin niyo la ako kapag may nangyari. Tapos ay umalis na ang doktor. Gideon, sabi ko na kasayo, na doon ka na lang sa apartment ko eh. Tingnan mo ngayon na nangyari sa iyo. Mabuti na lang hindi ako napakali. Kaya binalikan kita at nakita nga kitang nakahandusay sa kalye. Mabuti na lang talaga at niloob ng Diyos na maligtas ka. Nag-aalala pa rin sabi ni Mirna sabay hawak sa isang palad niya. Kita niya ang pagpatak ng mga luha ng isang dalagang kung tutuusin ay sandali pa lang niyang nakikilala. So sorry, Mirna. Sabi niya, hanggang sa mga oras na iyon ay hindi siya makapaniwala na nabubuhay pa rin siya. Ang akala niya, ang gabing iyon ang katapusan ng lahat. Masuyo niyang hinaplos ang isang palad ni Mirna na nakahawak sa palad niya. Salamat sa'yo kasi binalikan mo ko. Patawarin mo ko kasi itinaboy kita. Sabi niya, ano bang itinaboy? Kalimutan mo na nga yan. Magpagaling ka at hahanapin ko sila isa-isa. Sabi ni Mirna. Dahil doon ay nabuo sa isipan niya sundin ang dalaga at tanggapin na ang alok nito na sa apartment nito tumira. Ilang linggo pa ang pinalipas nila at pinayagan na siyang lumabas ng ospital. Pagkalabas niya sa ospital, ay doon na nga siya din nila ni Mirna sa apartment. Mirna. Salamat ah. Hindi ko alam kung paano ko makakabahid sa lahat ng utang na loob ko sa sa pagliligtas mo sa akin at sa pagkupkup. Sabi niya sa dalaga. 'Wag mo nang intindihin 'yon. Sabi ko naman sa mayaman ako. Okay lang ang lahat sa akin. Ang mahalaga, ligtas ka na. Sagot ng dalaga habang nakatingin sa kanya. Gusto mo bang dalhin ko sina Saulo at Toyang dito? Halos isang linggo ko sa ospital, kaya nag-aalala na sila sayo. Dugtong nito. Wag na, ayokong mag-alala sila. Sagot niya. Ayun ka na naman! Kaya ka napapahamak dahil sa kakatanggi mo. Ituring mo na kaming pamilya. Wala namang ibang magtutulungan kundi tayo lang rin. Sabi pa ni Mirna. Isa pa, kailangan ko munang umuwi kasi tinawagan ako ng kuya ko, yung tunay na detective. Kaya dito ka na muna. Pagdating ni Natoyang at Saulo, aalis na ako. Bilin pa nito tapos ay nagtungo muna sa kusina. Salamat talaga. Kung babaliktad lang ang mundo ko at magiging mayaman ako, ikaw ang pakakasalan ko. Hindi dahil sa lahat ng to, kundi dahil gusto kita. Mas tamang sabihin na, mahal kita. Habang namamatay ako, ikaw lang nasa isip ko. Sa totoo lang natakot ako na baka mamatay na ako ng tuluyan. Sorry kasi tinanggihan ko ang mga pagmamalasakit mo. Pasensya ka na. Kung hindi lang sana ako ganito, napalaboy lang. May lakas siguro ako ng loob na ligawan ka at mahalin. Pagtatapat niya sa dalaga habang nasa silid siya at nasa kusina naman si Mirna. Ngunit kahit na ganun, malinaw pa rin narinig ng dalaga ang lahat ng sinabi niya. Naiyak ng lihim si Mirna, pero agad din itong pinunasan ang mga luhang yun tapos dala ang tray na may lamang pagkain ay nagbalik ito sa silid. Ano ka ba? Kahit na ano pang katayuan mo sa buhay, pwede mo akong mahalin. Sa ano bang sinasabi mong palaboy ka? Wala ka lang makuhang matutulugan, pero may matinong ka naman trabaho. Kargador! At hindi ka katulad din na Giovanni na mas pinipiling mangikil ng pera sa mga tao. Ang panglalamang sa kapwa, kahit na kailan ay hindi ikakaganda ng buhay at ang ginawa nila sa'yo, hindi ko mapapatawad. Sabi ni Mirna, "Wag, ayoko ng ganyan ka. Ayoko ng nagtatanim ka ng galit sa sinuman. Bibigat ang buhay kapag puro galit ang nasa puso mo. Ikaw lang rin ang mahihirapan. Kaya hayaan mo na lang sila at magpatuloy tayo sa pagkakaroon ng malinis na puso at isipan." Payo niya pa rin kay Mirna, "Ang buti ng puso mo. Sana hindi na maging dahilan para makapamuhay ka ng masaya." Napapangiting sabi ni Mirna, "Nakasama ka." mahal kita. Sagot niya. Sa kanya pinakititigan ng malagkit si Mirna at ng oras na iyon, hindi na niya ang pagsisihan niya pang muli na hindi gawin yon. Ang halikan ang dalaga. Sa ilang segundo lang ay nailapat niya ang kanyang mga labi sa labi ni Mirna at dinaman naman nilang isang mainit na halik. Mahal niya si Mirna at ang mabigyan ng isa pang buhay sa ikalawang pagkakataon ang nagtulak sa kanya na ipakita iyon at iparamdam sa dalaga. Naisip niya na ayaw na niyang sayangin muli ang isang pagkakataon na binigay sa kanya ng Diyos. Mahal din kita, Gideon. At kung alam mo lang ang nararamdaman kong takot nang nakita kita, sinisisi ko ang sarili ko na dapat pinilit kita na wag nang bumalik doon at dito ka na lang. Naiiyak na nang tuluyan si Mirna. Niyakap na lang niya ito upang maibsan ang lahat ng takot nito dahil sa insidenteng naganap na muntik na niyang ikamatay. Nang makarating si Saulo at Uyang, Umalis na muna si Mirna at nagtungo sa kanyang nakatatandang kapatid na si Alvin na naka-check-in sa isang hotel. Mirna, kilala mo ba yung lalaking kasama mo? Alam mo ba ang tunay niyang pagkatao? Tanong ni Alvin. Ipinagtaka naman ng dalaga na sa pag-upo pa lang niya ay iyon na agad ang ibinungad ng kanyang kuya. Paano mo nalaman yung tungkol kay Gideon? Nakakunat ang noon na tanong niya. Pinasusubaybayan mo ba ako kuya? Bulalas niyang tanong. Hindi, pero siyang sinusubaybayan ko. Maiksing tugo ni Alvin. Napatayo siya agad dahil sa pagkagulat. Ano? What do you mean, kuya? Sinusubaybayan mo si Gideon? Pero bakit? Dahil siyang nawawalang tagapagmana. At salamat sa'yo. Napadali ang trabaho ko. Hindi na ako nahirapan. Pero paano mong nasiguro na ang kaibigan kong si Gideon ang sinasabi mong tagapagmana? Isa lang siyang uli lang naging palaboy sa palengke. Alam mo namang maraming tao doon at kadalasan napadpad lang sila roon. Sabi pa ni Mirna. Ikaw ah, hindi bang sabi ko sa'yo tigilan mong kasusunod sa'kin? Kaya ka napapahamak ng dahil sa kalokohan mo. Paano na lang kung ang masamang tao na tulad ni na Giovanni ay nakainkwentro mo? Isa kang abogado, pero inuubos mo oras mo sa mga ganyang klaseng gawain. Magtinu ka na nga Mirna! Tapos ay tumayo ito at kinuha ang brown envelope at tangkang aalis na. Kuya, saan ka naman pupunta ngayon? Kinakabahang tanong ni Mirna. Sa mansyon ng dilafuente, siya ang nawawalang tagapagmana ng mga Fuente. at ipapaalam ko lang na nakita ko ng tunay nilang apo. Sabi pa ni Alvin, ngunit nabigla ito nang makita ang balita sa TV. Flash report, apo ng isa sa mga pinakamayamang negosyante na napabalitang nawawala dalawampung taon na ang nakararaan, natagpuan na at bukas na bukas ay ipapakilala na ng chairman ng De La Fuente corporation. Paano nangyari yun? Malakas na naibagsak ni Alvin ang hawak na papel. Alam niyang lahat ng DNA test na nakuha nito sa ospital. Nang madalas sa ospital ang binatang si Gaudion, ay nagmamatch sa DNA ni Chairman Eliza de la Fuente. Bakit kuya? May problema? Tanong ni Mirna na napatayo at lumapit sa kapatid. Hindi maaaring natagpuan na nila. Sino kaya may pakanan ng lahat ng to? Hindi maaaring nagkamali ako. Sabi ni Alvin. Sige, alis na ako. At kinakailangan kong malaman kung sino ang lalaking ipapakilala nila. Dapat kong pigilan ng lahat. Mukhang may mali sa mga nangyayari. Pero bago ako umalis, maaari mo bang bantayan para sa akin si Gideon? Sa tingin ko, ang tangkang pagpatay sa kanya ay hindi lang dahil sa simpleng inggitan sa palengke. Mukhang may nagpapatay sa kanya. Sabi pa ni Alvin. Tapos ay nagmamadali na itong umalis. Umalis na rin agad si Mirna sa hotel kung saan sila nag-usap ng kuya niya at nagmamadaling umuwi sa apartment kung saan niya dinala si Gideon. Nakita niya na may mga taong kahinahinala na umaaligid kung nasaan ang apartment na inuupahan niya. Dahil doon, sumibol sa kanya ang hinala na maaaring may mga taong ang gustong magpapatay kay Gideon. Kaya mabilis niyang kinuha ang baril niya na nasa kotse at ikinasa iyon. Hawak niya ang baril habang mabilis na pumapanik sa mataas na hagdanan. Nasa ikatlong palapag ang apartment niya. Nang nakarating siya roon na abutan niya ang dalawang lalaki na nagtatangkang patayin si Gideon. Kaya agad niyang pinaputukan sa binti ang isang lalaki. Napalingon ng mga ito sa kanya. Mirna! Tumakas ka na! Isama mo mga bata! Sigaw ni Gideon habang hawak ang kamay ng lalaking may hawak ng kutsilyo at nakaamba na iyon sa mukha niya. Nakita ni Mirna na nagdurugo na naman ang sugat niya dahil sa pagkapwersang mapigilan ang lalaking gustong pumatay sa kanya. Kaya mabilis na binaril ng dalaga ang kamay ng lalaki. Ngunit tinamaan ito sa kaliwang braso. Dahil doon, ay agad na napabitiw sa kutsilyo ang lalaki at malakas na inundayan ni Gideon ng siko ang batok nito. Dahilan para mawala ng malay ang lalaki. Tuyang! Saulo! Tara na, bilis! Agad na nilapitan ni Mirna ang dalawang bata na nagkukubli sa ilalim ng kama. Umalis na kayo. Baka mamaya may kasama pa sila. Sige na, iwan na ninyo ako. Utos ni Gideon. Ay, tumigil ka nga. Ikaw ang gusto nilang patayin. Tara na, aalalayan kita. Sabi ni Mirna na kinuhang isang braso niya para ikampay sa mga balikat. Dalihan na po natin kasi natulala si Tuyang. Sabat na sabi ni Saulo. Habang nagmamadali silang lumakad pababa ng hagdan, may ilang kalalakihan pa ang haharangin sana sila. Pero mabilis nang pinagbabaril ni Mirna sa mga hita ang mga ito, bago pa sila maharangan. Mabilis ang mga pangyayari at habol rin nila ang hininga nila upang makatakas lang sa ilang lalaki na gusto siyang patayin. Hanggang sa makalabas na sila sa buong building ng apartment at nakasakay sa kotse ni Mirna. Saan po tayo pupunta? Tanong ni Saulo. Sa ospital, kailangan natin mapatingnan ng sugat ni Kuya Gideon mo. Sagot ng dalaga. Unahin na ninyo si Tuyang. Mukhang nasyak siya sa nakita niya at sa pagputok ng baril. Nauutal na sabi ni Gideon nang dahil sa sakit na nararamdaman, dulot ng pagdurugo ng sugat nito. Oo, pagkadala ko sa sa ER, syempre papatingnan ko na rin siya. Sagot ni Mirna kay Gideon. Tuyang, okay ka lang ba? Sumagot ka! Sigaw ni Saulo sa kapatid at sinabayan pa iyon ng pagyugyug sa mga balikat nito. Huwag Saulo, huwag mo siyang ganyanin. Mamaya magiging okay rin siya. Sabi ni Mirna. Hanggang sa nadala na silang lahat sa ospital ng dalaga at agad na ginamot ng isang doktor ang sugat niya. Tinignan na rin ng doktor ang mga bata. Matapos sa mga pangyayari, dinala na sila ni Mirna sa hotel kung saan doon din naka in ang kuya niya. Malaking silid ang inukupan niya para sa kanilang lahat. Ano, Tuyang? Okay ka na ba? Tanong ng dalaga kay Tuyang. Tumango na muna si Tuyang bago nagsalita. Okay na po ako. Kasensya na po, pinag-alala ko kayo. Mabuti na lang, okay na kayo. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung may nangyaring masama sa inyong tatlo. Ayos na po kami ate, huwag ka nang mag-alala. Sagot rin ni Tuyang, ni ko maunawaan. Bakit dalawang beses nang may gustong pumatay sa akin? Tanong ni Gideon. Iniabot na muna ni Mirna sa binata ang isang basong may lamang tubig at ang gamot na inireseta ng doktor. Saka umupo sa tabi nito. Alam mo bang nagdilang ang ka sa sinabi mo? Malamang na bumaligtad na ang mundo mo. Hindi ka totoong ulila na at walang pamilya. May kilala at mayamang tao na sa sa'yo. At ang mga yun din ang dahilan kung bakit may nagtatangka sa buhay mo paliwanag ni Mirna. Ta Talaga? Paano mo naman alaman yan? Hindi ba sinabi ko na nga na pamilya kami ng detective at ang kuya ko ay private detective na inupahan ng lola mo para hanapin ka. Pero mukhang naunahan ng kuya ko. Nalaman na nga niya na ikaw ang apo ng chairman. Kaya lang may kung sino nagpakilala na ikaw daw siya. Kaya nagmamadaling umalis ng kuya ko para patunayan ng mali ang chairman. At maaaring may nakakakilala talaga sa'yo na isa sa mga miyembro ng pamilya ninyo. Kasi imposibleng alam agad nila na ikaw yan. Sa pagkakabasa ko sa mga datos ni Kuya noon, limang taong gulang ka lang na mawala ka sa mansyon ninyo. At naniniwala ko na hindi iyon aksidente kundi sinadya. Sabi ni Mirna. Pareho pa silang nagulat nang marinig ang malakas na palakpakan ng dalawang bata. Wow! Ang galing talaga ni Ate Detective! Masayang sabi ni Tuyang. Kayo po ang unang nakakilala sa inahanap ng kuya mo dahil po sa inyo natagpuan na po si Kuya Gidyo ng lola niya. Masaya ring sabi ni Saulo. Tama mga bata, pero may problema pa. Kinakailangan nating matulungan ng Kuya Gidyo ninyo na maipasok sa mansyon para mapigilan natin yung lalaking ng papanggap na siya ang apo ni Ginang de La Fuente. Dapat na madala natin siya doon bukas na bukas din. Sabi ni Mirna. Bakit? Kailangan ko bang magpunta na roon bukas? Kailangan ko na palang harapin ang mga taong may kagagawa ng pangungulila ko sa aking mga magulang? Tanong niya. Sa totoo lang, namatay si Lolo Adolfo na parang may gustong sabihin. Pero nalagutan na siya ng hininga. Tapos, may sulat siyang ibinigay para mabasa ko balang araw. Pero hindi kasi ako marunong bumasa. Sabi ni Gideon. Hindi ka man ang tinuruan ng matandang yon? May himig galit na tanong ni Mirna. Umiling naman siya. Hindi eh. Wala kasi kaming inatupag kundi ang mag-alaga ng baboy. Yun lang, wala nang iba. Malungkot na sagot ni Gideon. Pero sa tingin ko, nakuha ka lang ng matandang si Lolo Adolfo. Kaya okay na rin, kasi ligtas ka pa rin kahit na papano. Sabi na rin ni Mirna. Tama po, masaya po kami para sa inyo ni ate Mirna. Yehey! Sabi ng dalawang bata na kanina lang ay natutulala. Ngunit masigla na naman ang mga oras na yon. Kinabukasan ng inauguration na pagpapakilala sa huwad na apo, agad na nagdesisyon sa Senyora Eliza de la Fuente na italaga ang kanyang apo bilang CEO ng isa sa mga pagmamay-ari nitong kumpanya. Inakala na kasi ng matanda na ito na talaga ang tunay na apo. May mga naglabas ng DNA test at ipinakita iyon sa matanda. Sandali lang, Chairman. Hindi ba akong inatasan mo na maghanap sa nawawala mong apo? Malakas sa tanong ni Alvin sa matanda. Chairman. Huwag mo siyang pansinin. Nanggugulo lang ang lalaking yan. Bulong ni James, ang personal sekretary nito. Napalingon ang matanda. Oo, bakit? Kaya nga tiwala ako na totoo ang mga impormasyon. Hindi ba ikaw ang nangalap ng ebidensya? Hindi po, Chairman. Dahil ito, at hawak ko palang ang mga nakalap kong ebidensya. At hindi ko alam kung kanino galing ang mga nakarating sa inyo. Pasigaw na sabi ni Alvin habang itinataas ang envelope. Anong ibig nitong sabihin, James? Naguguluhang tanong ni Chairman Liza. Lola, hindi totoo ang sinasabi niya. Nabigo siyang hanapin ng apo ninyo. Kaya huwag po kayong maniwala sa si lalaking yan. Pasigaw na sabat ni Lea, apo sa pamangkin ng matanda. Ito na lang din ang nag-iisang kamag-anak ng matanda. At kung sakaling hindi na matatagpuan ang apo ng matanda, maaaring ito na ang magmana ng lahat ng kayamanan ni Chairman Liza de la Fuente. Nagkakamali ka. Hindi kaya naunahan mo ako dahil matagal mo nang alam at kilala kung sinong apo ni Chairman Liza? Makahulugang tanong ni Alvin. Maya-maya ay lumabas ang lalaking nagpapanggap na apo. Agad iyong nakilala ni Alvin. Siya ba? Ang sinasabi mong apo ni Chairman? Itinuro niya si Giovanni na nasa likuran ni Leia. Oo, nagpadiin na siya si Lola kaya walang duda na siyang niwawalang apo ni Lola sigaw ni Leia at iginigiit na si Giovanni ang apo ng matanda. Teka lang, may mga patunay ako na hindi siyang tunay na apo ni Chairman de la Fuente. Sigaw ni Mirna. Bigla itong dumating sa lugar kung saan gaganapin na sana ang pagpapakilala at pagtatalaga kay Giovanni bilang bagong CEO. Eto, marami pang video at sinama ko na rin ang tunay ng mga magulang ni Giovanni, anak ng mag-asawang nagmamayari ng ilang pwesto sa palengke at kilalang talamak na mangingikil sa mga maliliit na nagnenegosyo. Paanong siya ang niwawalang apo ni Chairman? Sigaw pa ni Mirna. Naroon ang mag-asawa na hindi makakibu sa harap ng lahat. Kung ganun, ay maihaharap ba kayo na tunay kong apo? Sino ang tunay kong apo? Gusto ko siyang makilala. Si Detective Alvin ang paniniwalaan ko dahil siya ang tunay kong inutusan na hanapin ang apo kong si Gideon. Kasama ko po si Gideon. Si Gideon, ay Gideon pa rin po ang pangalan dahil hindi pinalitan ni Lolo Adolfo ang pangalan niya. Sabing muli ni Mirna habang inaalalayan si Gideon, nakasampay ang isang kamay niya sa balikat ng dalaga habang naglalakad sila palapit sa mga taong naghahanap sa kanya. Opo, si Lolo Adolfo ang nagpalaki sa akin. Nagulat ang lahat ng makita nila si Gideon. Halos nagdurugo na naman ng sugat nito sa tagiliran. Nanlaki ang mga mata ni Lola Liza at pinaikot ang gulong ng wheelchair upang makalapit sa kanila. Apo, ikaw nga, kamukhang kamukha mong iyong ama. Sabi ko na nga ba't may mali sa lalaking yun, hindi ko nararamdaman na siyang apo ko. At alam ko rin na marami na siyang nailabas na mamahaling gamit mula sa mansyon. Pinabayaan ko lang dahil nga sa inoobserbahan ko pa mga kilos niya. Masama ang tingin na ipinukol ng matanda kay Giovanni. Kagagawan din nilang pagtatangkang patayin si Gideon. Kaya hulihin nyo na sila. Sabi ni Mirna, dahil ng mga oras na iyon, kasama na niya ang mga polis. So, sandali, wala akong kinalaman dito. Biniyara na nila ako para magpanggap. Sabi nila sandali lang yun kapag namatay na ang matanda. Pababalikin na nila ako sa tunay kong buhay. Sigaw ni Giovanni habang hinuhuli ng mga polis. Tapos agad na kumumpas ang matanda. Para naman hulihin ng mga tauhan nito si na James at Leia na siyang tunay na nasa likod ng lahat. Ngayon alam ko na Leia, 20 years ago, ikaw ang nagligaw sa apo ko para mawala siya sa piling ko. Bueno, mapahalad pa rin ang apo ko at kay Adolfo siya napunta. At inalagaan siya ng lalaking dati kong minahal. Tapos ay niyakap nito si Gideon. Lola, apo mo rin ako. Hindi mo ako itinuring na apo kahit na kailan. Bakit ka ganyan? Sigaw ni Leia sa matanda, ngunit hindi na iyon pinansin pa ng donya. Hulihin at dalhin sa bilangguan ng dalawang yan. Ang dapat sa kanila ay makulong. Yun lang? at tuloy na silang inalis sa lugar na iyon at isanama na rin ng mga pulis. Lola, salamat po at hindi pa pala ako nag-iisa sa mundong to. Ang akala ko po, wala na akong kadugot, mag-isa na lang ako umiiyak na napayakap na rin si Gideon sa matanda. Habang nangyayari ang mga bagay na iyon ay unti-unti namang umaalis sa lugar na iyon si Namirna at ang mga batang Sinesaulo at Toyang. Ate Detective, masaya po kami para kay Kuya Gideon. Mabait na tao si Kuya Gideon at deserve po niya na makasama ng lola niya. Sabi ni Toyang. Tama kayo, kaya wag muna natin siyang istorbohin. Tayo na, at bukas, tuloy na ang trabaho sa palengke. Hindi ba ilang araw din tayong hindi nakakapagtinda? Sabi ni Myrna sa dalawang bata. Lumipas ang tatlong buwan na naroon si Gideon sa mansyon ng kanyang lola. Sinamantala na rin niya ang pagkakataon na makabanding ang lola niya at makilala pa ng lubusan. Marami silang napagkwentuhan tungkol din sa kay Lolo Adolfo na nagpalaki sa kanya. Kaya pala hindi siya naturuan ni Lolo Adolfo dahil sa hindi rin pala marunong bumasa at sumulat ang kinalakihan niyang lolo. Yun daw ang naging dahilan kung bakit hindi sila nagkatuluyan. Tumutol ang mga magulang ni Lola Liza at ginawa ng mga itong lahat para maipakasal siya sa ibang lalaki. Malungkot man ang naging katapusan ng kanilang kwento. Hindi nito inaakala na si Adolfo ang magpapalaki sa kanya. Salamat apo at maayos ka at buhay. Alam ko na masaya na ngayon si Adolfo. Sabi ni Chairman Liza. Opo lola, ngayon nauunawaan ko na si Lolo Adolfo kung bakit puro pagpapalakas ang itunuro niya sa akin. Ang laking bagay po noon. Kasi kung hindi, di sana wala akong magiging trabaho sa palengke. Ako kaya ang pinakamalakas na magbuhat ng isang buong kakatayang baboy. Pagmamalaki niya sa lola niya, ilang buwan na at tila ba bumalik si Gideon sa pagkabata at ninanamnam niya ang kaligayahan sa piling ng kanyang lola. Nasabi niya na wala man ang mga magulang niya maligaya siya na nasa piling siya ng lola niya. Lola, gusto ko po talaga matutong mag-aral muna bago maging CEO. Sana po bigyan mo muna ako ng oras na makapag-aral at matuto ng mga batas. Sabi niya, ganun ba apo? Titingnan ko kung pwede ka makakuha kahit na certificate lang. Tapos aaralin mo ang iba. Dito na lang sa bahay. Ako ang bahala. Ipapasok kita sa mga online training at marami pang iba. Pero bago yun, kailangan mong matutuhan ng basic. Maghahanap ako na magtuturo sa'yo. Sabi ng lola niya. May kakilala po sana ako, lola. Saka may dalawang bata ako na gustong tulungan. Para makaluwag din sila sa buhay, makapag-aral. Ayoko silang matulad sa akin ni walang alam, kundi ang magbuhat ng mga karne sa palengke. Sagot niya sa kaniyang lola. Sige, apo. Ikaw ang bahala. Sagot lang ng lola niya. Kaya kinabukasan din ay agad nang nagtungo sa nagidyon at ang mga alalay niya na inutusan ng lola niya na sumama sa kaniya. Isda! Isda! Meron dito! Sariwa pa! Pati ang mga gulay namin! Sariwa! Sigaw ni Mirna kasama si Tuyang at Saulo. Sariwang sariwa! Masariwa pa sa jawa mo! Dagdag pa ni Tuyang tapos ay sinabayan ng tawanan. Pwede ko bang bilhin ang lahat ng mga paninda ninyo? Tanong ng mga lalaking para bang mga taong galing sa ibang bansa. hello Ate na, narito ang men in black. May alien ba rito sa amin at narito kayong lahat? Tanong ni Saulo. Hay nako, o mariba na naman kayo. O siya, ano bang sa inyo? Tanong ni Mirna na nakapamewang pa habang nagtatanong sa mga lalaki. Ako yung gustong bumili. Sa ayaw ninyo at sa gusto, bibilhin ko yan. Sagot ng boses lalaki na nagkukubli sa likuran ng mga lalaking tinawag na men and black ni Saulo at Tuyang. Maya, maya ay nahawi ang mga ito. Hala! Si Kuya Gideon! Ang pogi! Sigaw ni Tuyang, nahangang-hanga sa kanya. Hindi naman. Kumusta na kayo? Sagot niya na nakangiti. Oh, bakit narito ka? Tanong ni na Namiss kasi kita. Kayo talaga. Bigla na lang kayo nawala sabi niya. Iyakala ko nga hindi mo na kami maaalala Tatlong buwan na kasi ang lumipas, Kuya Gideon. Sabat ni Saulo. Kaya nga narito ako para imbitahin kayo sa mansyon ng lola ko. May sasabihin si so lola sa inyo. Pati ikaw, Atty. Mirna Chavez, invited ka rin. Nakangiting sabi niya na binalingan ang nakaseryosong mukha ni Mirna. Ako? Bakit naman? Tapos na ang mission ko sa'yo. Wag na, baka nakakaabala lang ako sa inyo sabi ni Mirna na tangtang tatalikod. Ngunit laking gulat nilang lahat nang bigla na lang siyang buhatin ng Gideon, na para bang siya ang kakatayang karne ng baka. Hoy! Sira! Ibaba mo nga ako! Loko ko talaga! Kainis ka! Ibaba mo ako! Sigaw ni Mirna habang hinahampas ang likod niya. Kayo nang bahala sa mga paninda niya. Tuyang, Saulo! Tara na! Sigaw pa niya sa dalawang bata at inutusan ang mga tauhan na magligpit sa mga paninda nila. Nasa mansyon na sila at ang lola mismo ng binata ang nasa harapan nilang tatlo. Bukod kay Gideon na nakaupo sa sofang suluhan at nakaharap sa kanya. Kanina pa siya nakukonsyus dahil sa lagkit ng tingin nito na para bang lulusawin siya. Hindi niya maipaliwanag ang kabog ng dibdib niya. Sa tuwing mapapatingin siya kay Gideon, ay nakatingin din ito sa kanya. Ilang beses niya na itong inirapan dahil ayaw niyang mapansin ang lolo nito na ganoon ito sa kanya. ni Mirna, nalaman kong ilang beses mo nang iniligtas ang buhay ng apo ko. Kung hindi dahil sa iyo, maaaring wala na ngayon ang apo ko kaya salamat. Sabi sa kanya ng matanda. Wala pong anuman yon Lola. Mirna na lang po. Hindi ko pa naman po pinapraktis ang pagiging abogado ko. Nalibang po kasi ako sa pagpapraktis kung paano maging sharpshooter. Sabi niya na nahihiya pang tumungo Ah, kaya pala nabanggit ni Gideon na magaling kang bumarel Kaya mo siya nailigtas sa mga masamang lalaki. Mainam yan. May teacher na siya. May bodyguard pa. Napapangiting sabi ng matanda. Nanlaki naman ang mga mata niya at naibaling sa binata ang tingin nang dahil sa mga sinabi ni Lola. Maya-maya ay ang dalawang bata naman na sinatuyang at Saulo ang kinausap ni Doña Liza. Ah, Lola, gusto kong pakasalan si Mirna. Diretsyong sabi ni Gideon. Walang pasakali eh. Basta nalang nagsalita ng ganun sa harapan nilang lahat. Ha? Ano ka mo, apo? Sana po ka kayo na pakasalan ko si Mirna. Sabi ni Gideon. Ano? Yun pala ang balak mo. Ang akala ko ba ay kukunin lang natin siyang tutor mo. Akasal palang gusto mo. Opo, Lola. Para mas matuto ko. Naniniwala ko na kapag asawa ko na siya, mas matuturuan niya po ko kasi araw-gabi na kami magiging magkasama. Baka nga po kahit tulog na ako ay tinuturuan pa niya ako. Sagot pa ni Gideon habang nakangisi. Siya naman ay hindi makasagot sa matanda. Pumayag ka na. Nag-uusap na kami nitong si Gideon. Nagpaalam na siya sa mga magulang natin at sa akin. At dahil wala si na mama at papa, ako ang guardian mo at pumayag na akong magpakasal ka sa kaniya. Sabi ni Alvin na hindi nila alam na dumating na pala. Kuya, bakit ka nagdedesisyon para sa akin? Tanong niya at napatayo dahil sa naiinis. nag walkout out siya dahil hindi niya kinakaya ang mga kaganapan. Dahil sa pag-walk out niya, napatayo rin si Gideon at sinundan siya palabas ng bahay. Mirna! Bakit? Ayaw mo bang mapakasal sa akin? Hindi ba sabi ko kapag bumalik na damundo ko, pakakasalan kita? Humarap muna siya bago nagsalita. Nakakainis ka naman eh. Mas gusto ko pa rin yata yung dating gadyon. Kesa mas may kumpihan sa sarili. Dapat noon ka pa nagtapat sa akin. Hindi ngayong mayaman ka na. Paano kung hindi bumaliktad ang mundo mo? Maghihintay ako sa wala? Mahina niyang tanong. Ano bang kaiba nun? Saka nagtapat naman ako sa iyo ah. Pumahig ka pa nga eh. Sabi mo pwede kitang malin. Kahit na ano pa ang antas at katayuan ko sa buhay. Sa pagkakalam ko ikaw ang una nagmahal sa akin dahil ilang beses mo nang iniligtas ang buhay ko. Pakasalam mo ko o oh, ipapatelevise ko pa to. Tanong ni Gideon. Ano? Anong televise? Nanlalaki ang mga mata niya nang sabihin iyon ng binata. Tumigil ka? Oo na, magpapakasal na ako sa'yo. Huwag mo lang gawin yan. Sabi ni Mirna. Kaya agad na niyang nilapitan ang dalaga at niyakap. Binuhat pa niya si Mirna dahil sa sobrang tuwa. I love you. Mirna, salamat dahil pakakasalam mo ko. Ikaw lang naman na masungit at suplado sa akin. Una pa type na kita, kaya nga palagi itang sinusundan. Sagot ng dalaga, sabay halik sa labi niya. Isang bagay na ikinagulat niya, ngunit ginantihan rin niya ang halik nito. Nang dumating sa simbahan si Nagidyon at Mirna, nakita nilang naroon ang lahat ng mahal nila sa buhay. Ang lola niya, ang mga magulang at pamilya ni Mirna at ang mga batang sinasaulo at tuyang na naging flower girl at ring bearer nila. Kahit na sila-sila lang ang naroon, ay naging masaya ang araw na yon para sa kanya at kay Mirna na asawa na niya. Sa kanilang honeymoon ay nagpunta sila sa Palawan upang dalawin na rin ang puntod ng namatay na si Lolo Adolfo. Nang araw na iyon ay kakatapos lang ng kanilang kasal at doon na sila dumiretso sakay ng helikopter na pagmamay-ari ng lola niya. Nang naroon sila Nagulat siya na ang dati nilang bahay kubo ay naayos uli. Wow! Ipinaayos pala ni Lola ang dati naming bahay ni Lolo Adolfo. Dati kasi sira-sira na ito at madumi na ang buong paligid. Masaya niyang sabi nang naroon na sila sa dating tinitirahan. Nakita niya na naging maayos ang lahat at pati na rin ang mga alagang baboy noon ay naroon na rin. Binuhay pala ni Lola ang lugar na to? Oo, siguro dahil mahal pa rin ni Lola si Lolo Adolfo kahit na hindi sila nagkatuluyan. At nasabi pala niya na kapag daw natuto na ako at nakayang mapamahalaan ng kumpanya, gusto raw ni Lola na mamalagi rito. Kaya may katiwala na rito. Sagot niya, Wow, wag sa pag-ibig. Pwede palang manatili ang ganoong klaseng pag-ibig kahit na nakapag-asawa na siya ng ibang lalaki? Yung tunay mong lolo? Oo, ang kwento ni Lola, maagang yumaw ang tunay kong lolo. At alam rin daw nito na Si Lolo Adolfo pa rin ang mahal niya. Ipinakasal naman kasi sila at pinilit ng ni Lolo Artemeo si Lola. Kaya nabuntis si Lola. Kaya nga hindi na nasundan pa. Kaya nga isa lang ang naging anak nila. Nauunawaan raw ni Lolo 'yon. Kaya hindi na siya pinilit pa. Grabe. Ako rin gadyon. Kung sakaling hindi nagbagong kapalaran mo, alam ko na maaring may tumutol rin sa pagmamahalan natin at maaaring matulad ang kapalaran ko sa Lola mo. Pero alam ko na ikaw pa rin ang mamahalin ko ikaw lang at wala nang iba kahit nahadlangan ako ng buong mundo sabi ni Mirna dahil doon ay niyakap niya si Mirna at muling nahalikan at sa pagkakataong 'yon hindi na nila pinigilan pa ang kanilang mga sarili dito na lang tayo magstay mas maganda rito mai-enjoy natin ang magandang panligid at sasamahan mo ako magpakain ng mga alaga kong baboy Nakangisin niyang sabi kay Mirna sige pero isipin mo muna ako bago ang mga alaga mo. Sagot niya at kinabig na ang leeg ng asawa sa kamuling naglapat ang kanilang mga labi. Doon na nga sila naghali mo ni Mirna. Pinagsaluhan nila ang magandang lugar na yon kasama ang sumpaan nila na magmamahalan habang buhay. Makalipas ang isang taon, nagpatuloy si Gideon sa pag-aaral sa ilalim ng pagtuturo ni Mirna at dahil mag-asawa na sila, mabilis na natuto si Gideon Matalino naman kasi ito, kaya madali niyang natutuhan ang mga itinuturo ni Mirna. Bilang nagtapos ng abogasya at may lisensya naman ang asawa na rin ng tumayong legal consultant niya, bilang CEO, at palagi pang nasa tabi niyang asawa. Sila Tuyang at Saulo naman ay pinag-aral na rin nila Lola. Dahil lesenggong ama nito, kinuha nila ang kustodya sa mga bata at kasalukuyang ipinapahanap nila ang ina ng mga ito. Nasa kanila na ang dalawang bata, kaya naging panatag sila sa magiging kinabukasan ng dalawa. Honey! Sigaw ni Mirna sa kanya habang nagmamadali. Bakit ba, honey? Ang ingin mo sa buong building. Gawain ba ng isang legal consultant yan? Seryoso niyang tanong sa asawa. Ah, ganon! Biglang napanguso sa Mirna. Di sige, nagsusuplado ka ha? Okay, di ko na sasabihin. Diyan ka na nga! Hindi siya itong sabi, sabay talikod na lang. Bigla siyang napatayo dahil sa alam niyang matagal magtampo ang asawa, kaya hinabol niya ito kaagad. Ani naman, ang bilis mo nung magtampo. Hindi ka na mabiro. Ano ba yung sasabihin mo? Tanong niya sabay hila sa braso ng asawa. Hindi ko na sasabing buntis ako at magiging tatay ka na. Che! Sigaw nito at mabilis na binawi ang kamay sa kanya sa kanagmamadaling naglakad. Siya naman ay nabigla sa narinig at hindi agad nakakilos. Huli na nang makita niyang nakasakay na ang asawa sa elevator, kaya nagmamadali siyang tumakbo. At bawat makakasalubong niya ay sinasabi niya na magiging tatay na siya. Narinig niyo? Sabi ni attorney, buntis daw siya at magiging tatay na ako. Sigaw niya habang nagmamadaling bumababa sa escalator para salubungin sa ibaba ang asawa niya na sumakay ng elevator. Sa pagmamadali niya ay halos mahulog na siya. Saktong nakita niya si Alvin at si Lola Liza, natulak ng bago nitong sekretary. O bayaw, bati ni Alvin. Nagugulat silang napatingin sa kanya dahil nagmamadali itong lumapit sa elevator. Ganyan, apo, ano bang nangyayari sa iyo? Tanong ng Lola niya. Lola, magiging tatay na ako! Sigaw niya na tuwang-tuwa at nayakap pa ang bayaw niya. Wow! Ha! Nasaan ang maldita kong kapatid? Tanong ni Alvin na masayarin sa narinig na balita. Ngunit nang makita nilang bumukas ang pintuan ng elevator, bigla nalang na lang sumeryo sa sagidyo na para bang walang nangyari. Pasimple itong lumapit sa asawa niya na nagsasalubong ang kilay. Ani, ang tagal mo naman. Kanina pa kami rito sa baba ni nalolat kuya Alvin. Sabi niya na biglang huminahon. Talaga? Oo, mukha nga. Alam mo naman nag-elevator ako at may bumababa sa iba-ibang floor. Hindi ba hindi ka interesado? Si Honey naman. E binalita ako nga agad kina Lola. Huwag ka na, na magtampo. Sabi niya. Ay nako, baka dala na iyan ang paglilihi ng asawa mo. Ang mabuti pa, umuwi na kayo ni attorney para malambing mo na siya. Sabi ng matanda. Ngumiti naman agad si Mirna sa Lola at agad na nagbano. Pasensya na po Lola, ito po kasing apo nyo. Inaasar na naman ako. Mauna na po kami. Sabi ni Mirna. Sige na lola, kayo nang bahala rito. Si beyo nang bahala sa inyo. Paalam rin niya at masuyong inakbayan ng asawa niya. Naiwang nakangiti ang matanda at ang kuya ni Mirna. O oh, ikaw Alvin, kailan ka mag-aasawa? Baling ng matanda kay Alvin. Si Lola talaga, natatawa na lang na sagot nito. Nang makauwi sila, ay agad na nilang ipinamalita kina Tuyang at Saulo ang magandang balita. Wow! Talaga po, Ate Myrna! Magkakababy na kayo ni Kuya Gideon? Ang saya po namin! Yes! Tutulong po ako mag-alaga kay baby! Sabi ni Tuyang. Ay sana, kambal po, maging baby ninyo! Sabi ni Saulo. Ha? Nakuha, hawag na! Tama na lang ang isa. Wala naman sa namin ng kambal. Sagot ni Mirna. O siya, siya. kahit na ilang pa maging anak natin, mamahalin natin sila. Tapos ngumuso siya sa asawa dahil hahalikan niya ito. Nang biglang harangan ang pala dito ang mga labi niya. Nahiya ka naman sa kanila, honey. Nariyan ang dalawang bata, pati na sinayaya at aling maring. Sabi ni Mirna. Kaya ang ginawa niya, binuhat niya ang asawa. Sige na, maiwan na namin kayo. Ay, ano ba yan? Wala mo lang pasabi. Okay mga bata, babay na muna. Mamaya iti ko yung mga assignment niyo ha. Nakangiting sabi ni Mirna habang karga-karga niya ito. Babay po! Sabay na sabi ng mga bata. Lumibas pa ang mga araw at panahon. Hanggang sa nakapanganak ng babae si Nagidion at Mirna. Masaya nilang pinalaki ang baby nila at nagbabalak na sundan ang kanilang anak makalipas pa ang isang taon kalaunan ay nahanap din nila ang ina ni na Saulo at Tuyang at pinatira na rin sa mansyon. Mula noon ay naging masaya na ang buhay nila sa piling ng isa't isa. At dito na nga po nagtatapos ang kwentong pag-iibigan ni Nagideon at Mirna. Para sa ating shoutouts, shoutout nga po pala kay Kami Kasa, Ricky Boy, at Analiza Salem. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa Gina Jed Stories. Hanggang sa susunod po na kwento, thank you and god bless.